WI 125S 31 kilometers. Pakinggan niyo yung tunog ha. Nabihirang tunog. Pinalitan na to ng cylinder, piston, pero ganun pa rin yung tunog nya. So ang suspecha namin ay parang connecting rod dahil ang tunog nya ay knocking sound. So gagawin na natin. Fire. Ayan na. Ayan ang ating MIUI S. Tanggal na siya sa ano, sa kanyang chassis. So i-overhaul na natin siya para makita kung ano ang problema kung bakit siya nag-iingay. Low budget to mga pare, walang edit. So kaya pareho ang nadalain. Air show. Ito ang tinatawag na air show. Ito yung system niya. Guys, hindi pa nakakaalam, ito ang kanyang throttle body, ito ang injector, ito ay ang throttle position sensor.
Valve timing. Valve timing. Exhaust. Tapos ng exhaust na intake. Babalik sa intake. Lumaba ito. Matapos ng intake, compression. Lalay yun. Yeah. Balik na natin na engine fan. Diba? Low budget, walang impact wrench. Ito na yan. Thumb chain, thumb sprocket. Pag ako mag-top overhaul part, ito muna ang tatanggalin ko. Luluwagan mo siya bago itong 12mm. Ganyan ang discard. Ganyan ang discard. Perfect. Ano yan? 45mm. Takda. Pagdag na ako. Pre, ano mga pipilin ko, pre? Sir, mas maganda sir, tanggalin muna natin. Ah, gano'n? Apo. Malamang yung tama na ito, yung connecting rod. Buong crankshaft assembly. Kasi bago na yung cylinder, piston. Yan pa rin. Ah, gano'n pala yun. Oo. Nagtaka ka, ba't nagasgas yun? So, ibig sabihin, yung fuel pump, oil pump niya, hindi ganun maganda yung bigay. Kaya nasira yung connecting rod bearing, yung mga bearing sa crankshaft assembly. Oo, nakaalit ko pa paano na. Nagasgas na. Papaklasin muna natin para malaman kung ano talaga ano. Opo, para sigurado tayo sir. Pero talaga, crankshaft assembly. May PSI dyan. Meron tayong makukuha sa Imus. Opo, kahit ako nakukuha mo ngayong hapon kung sakali yun ang problema. Sige. Kaso nga sir, kailangan mo natin siya yung machine shop. Kasi ililipat yung gear sa bago. Okay, Machine shop, meron tayo sa Tejero. ako na magpapamalik yan. Opo sir, kasi bawal mo kami umalis eh. Bawal mo kami umalis. Baka dito naman sa kahit sa tao mo na lang sir. Sige. Madali lang naman yun, saglit lang yun.
Magkano, PM nyo na lang ako, pre. Okay po. Tatawagan po kayo ulit, sir. Tumawag kami kahapon, hindi daw kayo makakontak. Yung hapon na, Tanghali pa tayo, sir. Kasi tanghali, tapos na ito eh. tumawag ako dito. At ano nga po? Sabi nyo ka ng sigit daw. Kaya nga ako pumunta dito para baka mamaya may walang pyesa. Kaya hanap ko sa kalungan. Ang tanong na ako dun sa branch namin, meron daw sila. Sige, pre. Sige po, tatawag na lang kami sir ha. Oo. Ito, bago na yung ano niya. Oo nga. Salamat, salamat. Okay po. Ito ang kanyang connecting rod. Mukhang maluwag. Pero mas maganda mabuksan yan. Para ano. Malaki na yung side plate. Bago na yung cylinder. Oh. Pati piston. Kasi walang problema dito, no? Cam bearing, camshaft bearing, rocker arm, walang problema. Rocker arm bearing, mga roller nya. Bigot na ito, ginawan ko kanina eh. Lakas. Ginawan ko pa yung tabutyo. Vlog, low budget. Patong-patong cellphone lang yan. Bago yun lang yung sila Jay. Sige na ako natin. Nakuling natin ang kanyang tawag talaga dito. Ante. Sliding sheet. Primary sliding sheet talaga tawag dito. Primary pulley. Primary pulley. Halo na yan. Kaya na ng kasama ko yan buuin. Yan. Yung kanyang collar.
Polar bear. Polar bear. Baka ito yung tumunog. Yun ang gagawin natin. Tapos, tanggalin natin to. So, before anything else, I'm going to remove the Oil. engine oil. So that there's no splitting around. Yes po, okay na. Ano ba mag-change oil? Sarap mag-change oil pag ganito yung motor. Karas-karas na. Yan po chine-change oil ang BY125. Bago yan. Bagong-bago pa. Lukor. Low budget. Siya na, wala tayong impact-press. Mabilis lang sa ano. Nakamatay na yung taga-video. Ito ang kanyang starter gear. Aliwanag ko na lang para makita talaga nila. Ito nakakabit yung starter motor. Yan. Pag na-push start natin, ang ikot ng starter motor ay kanan. So pag nakanan siya, iikot na yung crankshaft. So nangyayari na yung pagsabog, naikot na yung Index. Starter clutch. starter clutch. Ayan natin. Ano yung chip? Tawag yan. Ito yung ano, starter clutch assembly. Ito yung mga bola niya, bola. Ayan, kumakapit. Pagka... Ito ang kumakabit dito sa parang siyang tinatawag dito, parang flywheel. Sa kotse, di ba? Flywheel. Ay, flywheel. no, flywheel, no? Malaking ngipin. Kasi pagka maraming ngipin, mas mabilis niya i-torque yung mas mabilis siyang makaikot. Hindi hirap. Yes, yan. Halo-halo na yan. Kaya mo na yan, Jay, di ba? Bale, wala lang sa iyan. Ito yung timing chain. Oy, may ano ako sa inyo. Ang timing chain natin, hindi yan pwede baliktad. Ayan. Nakikita yung may kulay na yan, dapat nakaharap yan dito. Wag na siya nakatalikod. May palatandaan pala chip, no? Ang palatandaan niya. May... Kasi, yan na nasunod natin sa ating manufacturer. May sa harap. Nakaharap dito. Nakaganyan yan. Oh, Diba? Nakaganyan. May kulay. Oo, yan. Halos lahat naman meron. Ganyan. Hindi kayo malilito. Ito, dito na yan. Ito, yan. Ito ang ating ang tawag ito niya? Tensioner guide. Guide tensioner. Chain guide pala. Chain. Kaya talaga. Malupit ang diskarte ko. Chain guide. Oh, pwede natin isarado po. Alam mo yung mga chef,
Pagkatapos maghiwa, pinupunasan. Ah. 5S yan ah. Ha? 5S. Ay, Chris yan. Sikitsu, sik. Alam mo yan? Japanese. Hindi na Japanese yun ah. Chinese na. Kabila pa na lang po tayo sa Magneto. Magneto. Ay, magneto niya. Hindi siya kinakalawang na. Yung iba kinakalawang eh. Yung mga sinauna, at hindi kinakalawang, mga bago ngayon. Kinakalawang na. Kailangan natin dyan ay ito. Flywheel magneto Cooler. Ano ba ito? Ano ang tawag dyan? Ito yung flywheel talaga. Ito po yung special tools para sa pagtanggal ng magneto cooler, tawag po dito. Magneto flywheel cooler. Ano sana pag na-impact press talaga eh. Ha? Ano lambot lang siya? Kilala mo naman ang daddy mo. Hop. Bugakan po. Washer po Kung pala. walang magnet yung screw mo, gagawin natin dito. Focus natin sa magnet. Pinagbabawal na technique. Oh, ang galing. Yan yun. Nakakuha naman kayo idea, no? Idea ba yun? Technique. Sino ko ng diskarte na yun? Pabaliktad po ang thread niya. Kaliwa. Sa luwag. Ito ang right side na combination. 19mm. Yung isa naman, left side yun. Hindi mo alam yun, Jay? Hindi. Ha? May mga left side screw tsaka right side screw. Pag binaliktad. Left pala yan, left. Right to. Right side. Right, kasi right ang gamit. Right. Pag ito, left side combination. Ay. Okay? Tiwala lang kayo sa akin. Yun, tumunog na. Okay na yun. Basic lang yan. Ah. Ito po ang tawag dito, chip, stator coil. Ito yung stator coil. Kung napapansin nyo guys, dalawa ang kanyang pickup coil. Para sa yung isa. Para mas maganda yung charging niya. Saka yung kuryente. Yung pala yun. Yun ang naisip ko lang. Pero ano talaga. Totoo yun, totoo. Hindi ko pa na ano yun kung ano talaga ang tool mo. So pagkaya ng mga chef, pupunasan natin ang ating Always clean, no? Always clean. Alinsin ko in order to remove the stator coil. Ito ang right side allen screw. May mga allen na left side. Screw ba to, Jay? Screw ba tawag dito? O allen lang? Alin lang. Allen lang. Di ba tigas siya? Ngayon pala nabaklas yata eh. Oh? Ako na kauna. Dalawa yung pick up coil niya, no? Ang galing. Iba na talaga ang technology.
Tapos, MIUIS. Pag MIUIS, dalawa yung ano niya, make-up coil. Pare-parehas lang yan eh. Ah. Parehas lang yan. 2, 4, 6. Oh, ganyan dito. Kung asan? Oh. Ayan. Ano na? Full na. Full na. Yan na. Tulong na yung memory ko. Ito ang wood drop key. Ang tawag din sa Tagalog? Kunya. Kunya? Kunyango. Kunyango. Para hindi mawala, dikit nyo sa magnet. Dito sa Ah. magneto. Yun. Diba? Mga small parts. Small parts, small particles. Naniniwala ka sa engine din? Oo, harap ko na yung gumagawa oh. Kaya Saka naman ako, kaninang araw, sobrang lakas ng ano. Ano mo ba? Narinig mo? yung Lindol ay ano ba yun? Kulog? ano lang, ulan lang sa. Kulog ka pa ata. Ulan lang. Oo, di ko ito pinupukpok eh. Pinagabitan ko siya ng ano. Sanay na sanay. Mga ganun-ganun ah. Ito po yun. Sa kabataan lang natin natutunan niya. Ginaganon-ganon lang po yan ah. Para Ito ang kanyang oil pump. ayan po ang oil pump niya. Gas pump natin. Ah, 55 minutes lang pala siya. Ilang tornilyo to, Jay? Yung 11. Ano na? Kasi ako hindi ako tatanggal nito eh. Yung una, mga kanya-kanya tayong diskarte. Technique. Tatanggal ko lang yan pagka ano, nililinis na mga ano. Bibitakin na po, bibitakin na. Lalayo na tayo konti. Baka
putik. Oh! Spring ng center stand. Yan. Ayan. Babang ka kasi. So, ito ang ginagawa dyan. Yan. Hop. Yan. Lines mo pala yung kanina. Gandahan lang. Diba? Yun. Bitak na. Hindi mo na kailangan tanggalin yan. Nagbibis ka na. So, mulo mo. Okay. Ito, hindi mas matas na magtatanggal. Para mas smooth. Ito ah. Ayan po ang sigunyal or camshaft. Unang overhaul ko ang motor ano? Ano? Vega. Yung ano? O Vega. Carb. Dati pa. Bingi. Paano kung walang tama, Jay? Tayo dyan. Init. Ito ang crankshaft removal. Pinupupok mo kasi oh, ang lakas. Ayo.
Ganito ang pag-check ng connecting rod. Alog na, alog. Lakas. Tapos no. Okay pa naman yung bearing, pero mas maganda buo na palitan. Mura lang to, 2.5 lang to. Connecting rod bearing. Malaking tama. Grabe yun. Wala nang makakasap na ano dito. Oil sa connecting rod niya. Lakas eh. Tagal na. Lakas oh. Ayun na. Tapos na. Kailangan ng connecting rod. So, maraming salamat. First time ko lang to, wala po kaming edit. Sana may natutunan kayo at hindi ko alam kung meron ba. At least ito ay ano na naman namin. Testing. Thank you.